Hello guys, welcome ulit sa ating channel. So kung bago ka pa lamang po sa channel natin, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment down below at hit ang notification bell para ma-notify ka sa mga kaganapan ng ating channel sa mga susunod pa nating upload. So ang overview po ng channel natin is about more on electrical. So kung interested ka po kung nag-aaral ka bilang electrical Uh, may mga tips mga tutorial po ako about sa mga motor control, building wiring tips on how to uh, apply for a registered master electrician so bisitahin lamang po ito at marami pa pong iba so sa araw na ito, ang pag-aaralan natin is tungkol sa overhead, service entrance. so tatalakay natin dito kung ano yung ibinigay ni Philippine Electrical Code na provision tungkol kay service head Kay, uh, service equipment yung grounding electrode natin yung grounding uh, conductor natin, so ngayon ay uh, tatalakay natin so hindi na po tayo lalayo hindi tayo lalayo dito, dito muna tayo kasi ito yung madalas na uh, requirements ng uh, service provider kung uh, installer ka or kung freelance electrician ka So, ito po yung dapat mong malaman. So, sisimulan na po natin. So, ang provision na ibinigay ni PEC kay Service Head. Ito po. Yan, para makita natin. Baba muna natin. Yan. Yung Service Head ay makikita sa 2.30.4.15 close and open parenthesis A to F. So, ito po yon sabi niya tungkol sa service head, sabi niya ito po yung service head natin. Sabi niya dapat po daw si service head ay goose neck, dapat may goose neck siya. yan At saka rain tight po dapat siya. Tapos ah uh, yung service conductor naman natin or yung service entrance conductor natin dapat po may drip loop ito po yung drip loop na tinatawag yan yung parang curve na ganyan hindi po necessary naman na i-coil natin ng marami kasi magiging inductive loads na siya so kailangan konting drip loop lang ganyan at least ang purpose kasi ni drip loop ay hindi mapasukan ng tubig yung loob niya para hindi pumasok yung tubig so kahit maulanan siya galing dito at least yung tubig ay bababa lang and the same time itong goose na ito ang purpose nito kahit umulan ay rain tight uh, protective siya rain tight rain tight siya so hindi po papasok dito sa loob ng service entrance natin yung tubig so yun po ang ibinigay ni PEC tungkol kay service head at ito pong tapping point na ito. Kung makikita nyo yung tapping point na yan. Yan. Ito po yung service point natin. Yan. Ang service point po ay tumutukoy. Kung saan si overhead service drop. At si service entrance. Ay doon po sila nagpangita. Doon sila nagsalubong. Doon sila nagtap. So ito po yung tawag kay service drop. Ay service point. So as usual. Bababa siya kay meter. Ito pong. Ah uh, provision na ito itong overhead service entrance natin ay for single occupancy lamang or para sa lamang sa mga bahay-bahay. So ito muna dito muna tayo sa basic na ito. So at tungkol naman kay service equipment, ito po yung service equipment natin. Kita natin 'yan. si serv Si service equipment ang nilalaman po nito is yung disconnecting means natin or yung overcurrent protection natin or yung circuit breaker natin or madalas na tinatawag natin sa field ng electrical na NEMA 3R dito po si NEMA 3R at dito sa baba na ito ay yung branch circuit feeder natin papasok na ng bahay bahay so dito lang muna tayo mag-focus so ano ba yung ibinigay ni PEC na provision tungkol unahin muna natin sa pinakamataas pinakataas si overhead service drop so si overhead service drop ito po yon sabi niya pagka dadaan daw sa mga bubong si overhead service drop at least meron siyang 2400 mm na clearance mula sa roof hanggang doon sa wire natin. Yan po ang provision na ibinigay ni PEC kay uh, service drop. So pagdating naman po dapat ang sabi niya yung sukat ay manggagaling dito sa lowest point of the drip loop. So yan po yung drip loop natin. Ito po yung tapping point natin. So ano ba uh, yung tamang height ni service drop? kung ikaw ay ay nasa mga kuan lang hindi ka subject sa heavy traffic hindi ka subject sa mga cultivated area so ang minimum na ibinigay ni PEC na height ni service drop ay service entrance ay at least 3000 mm so ito po sabi niya nalagay diyan 3000 mm subject to 150 volts to ground from the lowest point of the drip loop of the building service entrance. Yan po yung ibinigay na provision sa kanya. Pagka naman ikaw ay nasa residential, 3,600 mm. Ito po, 3,600 mm ang ilalagay mo na height ni service entrance. Subject for property, driveways, not subject to truck traffic, and not exceed 300 volts. Pag hindi nag-exceed yung 300 volts na uh, supply natin, ito po yung provision na ibinigay ni PEC na height standard height ni service entrance. Pagdating naman po sa... Uh, When voltage exceed 300 volts pag nag-exceed na siya ng 300 volts ito na po yung uh, provision na ibinigay ni PEC yung 4500 mm So when it comes naman sa mga when passing diyan when passing to public street alleys roads parking areas driveways and cultivated area ang maximum po ay 5,500 mm or 5.5 meter. So, napag-usapan na natin ito tungkol kay service drop, yung mga height niya. So, dumako naman tayo ngayon kay grounding conductor. kay service equipment ito po sabi niya ang definition kay service and equipment ang provision na ibinigay sa kanya ay eh, dapat guarded and close installed on a switchboard or panel board or ito yung NEMA 3R na madalas nating ginagamit so kay grounded service conductor should be banded with grounding electrode conductor dapat nakabanding siya po yung galing dito sa metro at pagdating po dito sa NEMA 3R, dapat banded si grounding conductor. Ito po yung grounding conductor natin. Yan, mula dito sa NEMA 3R natin, sa service equipment natin, dapat banded siya pababa kay grounding electrode. So mamaya pag-uusapan natin ay tungkol kay grounding electrode. Pero dito muna tayo mag-focus kay grounding conductor. Or ito yung wire na ah uh, nakadugtong mula kay NEMA 3R papunta kay ground rod or yung electrode natin so tungkol sa kanya sabi niya grounding electrode conductor shall be sized according to 2.50.5.13 close and open parenthesis C based on the size derived from phase conductor so yung size ng uh, wire na ito yan, yung size ng wire na yan, yan, ito, ay nakade naka-derive daw or naka-decide base sa sizes ni service entrance conductor. So, paano natin siya isa-size? Nagbigay siya ng table based on sa table ng uh, 2.50.3.17. Sabi niya, size of ungrounded, ungrounded service conductor. Ito yung ungrounded natin. Yan, yung tapos ito yung mga 8.0, 14.22 yan yung grounded conductor natin or yung uh, ito yung wire na gagamitin natin para sa grounding. So pagka 30 mm or smaller ito yung service entrance conductor natin yung yung kunwari sa line one line 2. Pagka 30 mm or smaller, lahat ng 30 mm pababa, ang minimum na size nito ay 8.0. So, pagka naman uh, 38 to 50, pag 38 to 50 daw ang size niyan, ang minimum natin is 14 mm squared. Pagka daw uh, 60 to 80, 22 mm squared. Pagka over 80 275 yung laki nung size ng wire na ng service entrance natin ay uh 30 mm squared. Pag, so pagka 600 to 1100 yung size ng cable, ang grounding niya is 60 mm squared. Over 1100 ang pinakamalaking grounding natin ay 80 mm squared. So dumako naman tayo ngayon kay grounding electrode. So si PEC, madami siyang uh, binigay sa provision niya kung ano-ano yung mga dapat nating gamitin na as a method of grounding, pero dito lang muna tayo sa madalas nating ginagamit, yung ground rod na sinasabi or ground rod or gra ground ground pipe. So ang binigay na provision, ang sabi niya, grounding electrode ito daw grounding electrode shall not have less than 2,400 mm in length and to be driven to earth not less than 2,400 mm. So, ang minimum na size na ibinigay, ang length niya dapat 2,400 mm or 8 feet. Pero dapat, pag i natin through earth, pag ibinaon natin sa earth, ay at least 8 feet siya or 2,400 mm. So, dapat pag naglagay tayo ng uh, grounding electrode natin ay dapat bumili tayo ng mas malaki, more than 2,400 kasi dito rin natin ikaklamp yung grounding conductor natin from NEMA 3R to grounding electrode. So, Uh, yun lamang po ang pag-uusapan natin sa araw na ito. Sana po may natutunan at napulot kayo sa konti nating uh, usapan, konting tutorial natin about sa overhead service entrance. So ang overview natin, ito po service head, si meter base, si NEMA 3R, si grounding conductor at si grounding electrode. At ganun din naman, pagka for example ito po yung uh, primary primary line natin ito yung service drop papunta sa bahay mo service entrance mo yan so pag dumada dadaan daw siya sa mga bahay-bahay bago makarating sa service entrance mo so at least may minimum na height tayo na 2400 mm at pagdadaan naman sa mga syempre sa mga uh, along the edge ng roof daw at least to, at least 900 mm sa mga in all ages edges of the roof tapos ang minimum requirement ng height ng uh, service drop from the lowest drip loop yung lowest, lowest drip loop natin is at least 3,000 mm or meters so depende po kung saan yung location ng bahay nyo kung sa uh, residential area ka ba sa mga city along the building parking cultivated area so may ibinigay po tungkol sa mga height na iyan ito at least minimum ng 3,000 up to 5,500 so sana po at uh, may napulot kayo sa ating video at huwag nyo pong kalimutang mag subscribe maraming salamat po god bless at mapagpalang araw sa inyong lahat Thank you.